Nilagdaan na ang Memorandum of Understanding sa pagitan ng U.S. Embassy at Philippine-American Educational Foundation o ang Fulbright Commission in the Philippines at ni Camarines Sur Governor Luigi Villaferte kahapon ng Martes, October 25 sa kanyang tanggapan sa Capitol Complex, Pili, Camarines Sur. There we have it, ladies and gentlemen. You just have witnessed the signing of the Memorandum of Agreement between the PGU Camarines Sur and the PAEF. Nakapalaman sa MOU ang scholarship program para sa mga Pilipinong nais mag-aral o magsagawa ng pananaliksik sa Estados Unidos at Pilipinas nang walang babayaran. Tiyempo ang okasyon sa ika-75 anibersaryo ng Fulbright na pinakamatandang organisasyon sa international scholarship na itinataguyod ng mga pamahalaan ng Amerika at Pilipinas. Saksi sa paglagda si Fulbright Philippine Executive Director Julio Amador III. Hindi lang po ito tungkol sa individual, no? Ito rin po ay tungkol sa community kasi tinitingnan po namin ano ba ang magiging impact mo kung ikaw ba ay nag-aaral ng data science o robotics sa Estados Unidos, pagbalik mo ba ito ba ay may gamit sa Camarines Sur? Kung ikaw ba ay nag-aaral ng agricultural engineering for example, pagbalik mo ba dito makakatulong ka ba sa pagpapaunlad ng Camarines Sur? So tinitingnan po talaga namin na yung mga scholars namin ay may impact. Ayon naman kay Philippine-American Education Foundation Dr. John Groch, layunin sa kasunduan ng mas mapalawak ang benepisyo ng programa sa CAMSUR. It is a social project, not just an individual project. And we are happy here to be contributing to the expansion of that good, that social good, for CAMSUR and for the Philippines. Bahagi ang programa ayon kay Villaferte ng patuloy na pagpapaganda ng estado ng edukasyon sa probinsya. Provincial government established the community colleges many years ago with the prime intention of providing accessible quality tertiary education to those in far-flung areas and towns that are would otherwise be unable to seek tertiary education. Sa mga taga Camarines Sur, mga kababayan natin dito, naanyayahan ko po kayong mag-apply sa Fulbright Scholarship. Meron po tayong resources galing sa US at sa Pilipinas. At sa kinabukasan po, mag-uusap na kami ng Camarines Sur Provincial Government para po yung resources ng Camarines Sur will help you to develop your full potential. Libre ang aplikasyon para sa mga interesado. Bisitahin lamang ang website ng Fulbright Philippines na fulbright.org.ph. Maano, CSN.